Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Bob, 45 years old at isang dating public school teacher. Sumulat ako para humingi ng payo. Ang totoo, hindi ko alam kung malulungkot o matatawa ako sa pinagdadaanan ko. All my life, namuhay ako ng simple. Yung konting kinikita ko sa pagtuturo, iniipon ko at ini-invest. Maaga kong pinaghandaan ang pagreretiro. Lagi kong sinasabi sa sarili na saka ko na i-enjoy ang buhay kapag retirado na ako. Makakapaghintay naman ang travel goals ko. 3 months ago, nakaranas ako ng matinding pananakit ng tiyan. Namilipit ako sa sakit kasi tagos na hanggang likod. Para bang may nagmimini zumba sa bituka ko na may pyrotechnics pa. Nagpatingin ako sa doktor at pagkatapos ng lahat ng tests, sinabing may pancreatic cancer ako. Maswerte na daw kung aabutin ako ng 1 taon. 1 taon na lang akong mabubuhay? Paano na yung mga travel plans ko pag retire ko? Paano yung masasarap na restaurants na kakainin ko? Paano ko ma-enjoy yung ipon kong ilang taong kong pinaghirapan? At doon nagsimula ang life crisis Olympics ko. Nag-resign agad ako sa trabaho. Kung 1 taon na lang akong mabubuhay, ayoko namang gugulin yon sa pagtatrabaho. Kaya sinimulan kong gastusin ang naipon kong pera sa bangko. Nag-travel ako, winidraw ko yung mga investment ko, minax out ko lahat ng credit cards ko. Umutang pa nga ako sa mga lending app. Wala naman na silang hahabulin dahil mamamatay na ako. Taliwas sa naasahan ko, hindi ako nanghihina. Siguro dahil finally, nag-e-enjoy ako sa buhay
kaya wala akong sakit na nararamdaman. Noong dumating ang sumunod na check-up ko, nalaman ko ang plot twist ng siglo. Laking gulat ng doktor nang wala na siyang makitang trace ng cancer. Ang nakikita na lang niya, sintomas ng ulcer. Tumawa ako at umiyak ng sabay. Masaya ako syempre dahil wala na akong cancer. Malungkot dahil wala akong trabaho at wala na din akong pera. Hindi lang yan, baon pa ako sa utang. Masaya na mabubuhay pa ako na maraming taon. Ang tanong, paano ko naman po bubuhayin ang sarili ko? Tambalang kumikinang ano po ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Bob. Bob, kakaiba yung plot twist mo pang pelikula na to. Correct! Uy, speaking of plot twist ito talaga ang wish ko na pakinggan ako ni Lord. Lord, gusto ko po ng plot twist bago mag-end yung taon. Yung plot twist na manalo ako sa loto, yung plot twist na mabagsakan ako ng isang sako ng pera, ganong plot twist. Paano naman, Lord, ang binigay mo sa akin plot twist this year? Thyroid cancer. Baka naman gusto mo bago matapos yung taon, Lord, bigyan mo ko ng plot twist na nahulugan ako ng grasya. Baka naman, nilalakasan ko naka-mic para marinig mo talaga, Lord. Chares. Okay, speaking of plot twist, mabalik tayo sa plot twist nitong kabisya nating ito. Si Bob. Si Bob. Naku, nakakalurkay. Nagkabaon-baon sa utang, pero at least walang cancer. Diba? And ang nakikita ko lang na maganda dito is nakita mo din yung importance of also enjoying the present. Kaya nga, diba, paulit-ulit na sinasabi ito na the present synonym niya is a gift. 'Di ba? Kasi po, regalo po ang present. Yes. Kasi hindi naman talaga natin alam kung ano mangyayari sa future. Uulitin ko, favorite ko tong ulitin. Meron po bang nakaalam ng pandemic? Kahit na yung mga pinakamagagaling na mga eksperto at sinasabi nilang future teller, fortune teller, hindi naman nila na ano yan na paghandaan talaga ng tunay kasi walang nakakaalam talaga. Correct. 'Di ba? Maski nung kung nanonood kayo mga kabisya ng mga series sa Netflix. Tas yung mga series na ito kunyari nag-umpisa ng pre-pandemic. May papakita doon, for example, kunyari yung series na 911. Papakita doon yung during the pandemic, kung ano nangyari ng pandemic. And makikita mo na kahit sa US, 'di ba? First world country. Correct. Pangarap na lahat na makarating ng Amerika. Pinadapa din. Din. Nakita din natin na ako nakita ko yun kasi ibig sabihin yun talaga yung mga naging senaryo na nataranta din ng mga network kung paano sila biglang mag-online, na nataranta din ng kunyari malalaking kumpanya kung may isang tinamaan ng COVID tapos yung taong yun nakausap ng mga 50 tao so kailangan magsara yung pisina, 'di ba? Pero wala nakapaghanda para doon. Kasi wala nga nakakaalam talaga ng future. Tama. Diba? So, ang nakikita kong kagandahan dito, Bob, na-enjoy mo naman yung present. Correct. Yun naman yun. Yun yung itinuro sa'yo. Minsan talaga may mga nangyayari sa buhay natin na hindi maganda, pero yung pala may tinuturong maganda. Tama. Pero kung minsan din, dapat isipin din po natin na wag tayo masyadong babangko kasi ang iniisip ni Bob definitely is yung future. Total, mamamatay na din naman ako. Might as well enjoy ko na lang lahat. Kaya nga, 'di ba, sinasabi ni Nicole Linaw, hindi natin alam yung future. Hindi natin alam. Eto, biglang masyado kang nag-ano dun sa present. Nasobrahan ka naman sa present. Yan naman. Plus, ang overthink mo is future. Anong nangyari? Pagdating ng future, wala pala. Wala kang trabaho. Wala din. Lubog ko sa utang. So, ibig sabihin, isa lang ibig sabihin ulit na lagi natin pinapaalala. Lahat ng sobra, hindi maganda. Tama, Sobrang pag-prepare sa future na nakalimutan mo na yung present, correct. hindi na maganda. Sobrang-sobra namang enjoy na YOLO ka na, 'di ba?
present na pagdating ng future, nga. Ayan. Diba? So, dapat dun lang tayo sa Balanse. Balanse. Ayan, oo. Kalmahan mo lang. Oo, Ganon. ayan. Ganon lang yun. For example, ano ba yung mga karaniwang example? O ako na lang, kasi first time ko mag-share. Oo nga pala. Wow! Hindi ako nag-share. Guys! Pilitin Palakpak nyo, tayo! Pilitin mo ako, please. Please, Nicole Liala. Please, hindi pa ako masyadong Palakpakan convinced. natin si Nicole. Please, kasi mag-share ako for the first time. Eh, salamat. Grabe. So, ano Achievement to sa tambalan. Yeah. It has never been done in the past 21 years. Tama. Yung sharing. O, halimbawa, yung anak ko nag-birthday party. Parehas kaming November. So, ang feeling ko magiging sobra na hindi na namin iniisip yung future kung nag-party na siya, tas ako na parating ang birthday, magpa-party din. Yan. Hindi na. Oo, Wag na. correct. So yung akin, simpleng kainan na lang. Oho. O kaya kahit wala na, kung ano na lang yung... Ang iniisip ko nga, Jegs, talaga, buti na lang talaga sinurprise niyo ako ng birthday ng anak ko eh. Kasi hindi na ako magpapakain dito. Napakain ko na kayo. Ang iniisip ko na lang, bibilang ko yung sarili ko ng alahas sa Mayat de la Rosa Fine tama, Jewelry. yan. Magtatagal pa. Pag future pa, kinailangan ko Correct. ng pera, pwede kong Ayan, oo. pwede ko isanla, Tama. diba? Benta ko ulit. Anyway, so yung gano'n na example, kung gumastos kayo ng so much sa birthday kunyari ng anak po ninyo, pag birthday nyo na, tas wag naman dig so much din. Aha. Saktuhan mo na lang din. Yung ba na meron ka pa rin just in case may mangyari, may plot twist na nakakalurkey, meron ka pa rin naman madudukot in the Yan. future. Oo. Mga ganon. Mga pagpapaalala na lahat po ng sobra ay hindi po maganda. Tama. And Bob, we're happy for you kasi wala na yung cancer. Yes! Oo. Ulcer na lang pala. Ulcer na lang pala. Madali na lang yun. Oo, pero maganda din siguro na tingnan din natin yung kwento ni Bob na for example, halimbawa may mangyari nito sa iba sa nakikinig na siguro okay lang din naman na i-enjoy mo yung life but Yes. pinaka-importante yung spiritual din. Ay, totoo. Bigyan mo rin siya ng importansya. Correct. Kasi ang pinag-uusapan natin simula kanina pa ay yung mga material na Oo, bagay. yan. Diba? Oo. Tama nga naman kung malalaman mo na huling taon mo na para mabuhay, di ba? Hindi ba't bukod sa magta-travel ka, kakain ka sa mga masasarap na mga kainan, di ba? Hindi ba't dapat dito ka na rin nagsisimulang magdagdag ng ligtas points sa Tama, langit? ayan. Totoo. Kasi kung iniisip mo yung future, pag namatay ako, saan ako yung mapupunta? Correct. Ang naisip kasi ni Bob is, gastusin ko na lahat, total naman. Oo. Max out ko yung card, total naman. Hindi naman nila ako masisingil kasi patay na ako. Oo. Pero maganda ring isipin, tama to si Jegs, na pag namatay ka nga, saan ka nga pupunta? Oo. Diba? So yung spiritual life. Kaya nga, hindi ko makakalimutan yung advice lagi ng isang pare na pag nagsisimba ako dun sa kanyang parokya, lagi yung sinasabi, yung mga senior citizen dyan, baka naman pong gusto nyo na pong maging aktibo sa simbahan kasi alam nyo na, medyo malapit-lapit na. But it's actually the truth. But yung katotohanan doon, hindi naman kailangan maghintay na senior citizen Oo, ka. totoo. Hindi mo rin naman kailangan maghintay na sabihin sa'yo ng doktor that you only have a few years to live or 1 year to live para isabuhay, ibayuhin at lalong pabonggahin ang iyong spiritual Correct. life. Kasi ito yung mga pangyayari ko minsan sa buhay natin na mga mabibigat, na mga even yung mga sakit. Kung minsan, para sa akin, sa POV ko, it's a blessing in disguise. Para sa akin, kasi sa mga nangyari sa akin, actually, doon ako medyo, na-groom yung spiritual ko. Doon ko nakita si Lord na yung grace niya. Kung minsan Tama. kalabit din siya eh. Yes. Na, tinatawag na kita. Alam mo, actually, meron tayo isang tambalanisa na si John Liano. Kagabi, nag-message siya sa akin. Sabi niya, kailan nyo ba, or hindi, ang suggestion niya is, ikwento niya naman sa Mahiwagang Burnay. Ito yung message niya. Para tama. Kasi minsan dahil as a certified marites ako, ang kwento ko minsan, may dagdag, may bawas. So para tama, sabi niya, iburnay nyo na nga yung buhay ni Diego. Curious kasi talaga ako sa transformation niya from sinner to saint. Ay, hindi pa siya papunta doon sa saint. Pero, sabi niya, nakaka-inspire yan for sure. Alam mo, one time, ang gawin natin, Jegs, pwede natin tawagan yung writer natin. Yeah, okay, sige. Yun, Interviewin kasi niya yun ako. yung, interviewin ka niya. Oh, Magkwento sige. ka lang tapos she can create that story. Diba? Na pwede nating basahin on your birthday.
Yan, pwede. Diba? Oo. Yun yung featured story natin, yung kwento ni Diego Bandido. Yun. Diba? So yun yung sinasabi ni Jegs. May kalabit sa buhay Mhm. para mas pag-ibayuhin ang spiritual life. Yan. Diba? Oo, importante Jegs, yan eh. Oh, 'di ba? Ikaw tatuan na may ugali tapos ngayon mag-message siya na okay lang ba na magli-leave ako, Mama Nicole, kasi pupunta ako sa kabundukan ng Bacolod kasi may mga kailangan ng preaching. Oo. Hindi mo maririnig kay Diego yun dati. And until now, pumapasok pa rin sa Oo, utak ko. paano? Sabi ko, paano ako nakarating dito? Sana, 'di ba? And may mga kalabit kasi talagang ginagawa, 'di ba? So it really happens. So, Oo. yun din yung reminder to you, Bob. Mhm. Wala man yung cancer, ulcer na lang siya. Mhm. Eye-opener pa rin ito. Correct. 'Di ba? Na when the time comes, we have to not just prepare Mhm. para sa alam mo yun, yung saan tayo nakalibing, maganda Correct. ba yung magiging kabaong, party-party ba pag funeral, 'di ba? But more so, where do we go Oo, from here, 'di ba? yan. Saan anong mangyayari sa ating mga kaluluwa? Kung Oo. ano man, hindi naman natin Lahat naman tayo alam. naniniwala na may Diyos eh. Oo. O, diba? So, babalik tayo doon sa kung saan tayo nanggaling, kung sino yung lumikha sa atin. Pero yung question is, kung wala kang relationship sa kanya, hindi niya naman pinipilit yung sarili niya eh. Oo. Oo, So, so, tayo yung tayo yung wala pong Pilitan. religion na pinag-uusapan dito. It's Wala, the wala. relationship Correct. sa Panginoon natin. It's sa God. your heart. Mhm, Yun eh. Regardless of what religion you are. Kasi Oo. may diversity naman talagang Yeah. tinatawag, 'di ba? Oo. But yung puso, Ayan. handa na ba ang puso? Correct. Universal naman kasi yung church na tinatawag eh. Truth. Ayan. Oh. Ganon. Kasi Saka- wala kaming nakitang kahit anong church dun sa story mo, Bob. Tsaka ba, bata ka pa, pwede pa mag-rebound. You're 45 years Oo, old. bata. Ang Bata dami, pa ang yan. dami pang pwedeng gawin para magkaroon ng maraming ligtas points sa langit. Tama. Ayan. Oh. Salamat, Bob, for sharing your story with us. Ayan, maraming salamat. Thank you. Congrats, cancer-free ulcer lang pala. Ayan. At saka isang pagpapaalala, pwede rin mag-double check, ha? Oo. Wag basta maniniwala. Yung second opinion, importante din yun. okay eh. lang naman, wala naman masama Oo. mag-second opinion. Malay natin yung doktor na nag-check up sa'yo, biglang away sila ng asawa niya, ng Oo. misis niya. Kaya, Ibang file yung nabunot niya. Huy, nangyayari yan Oo. Alam mo, first time ko kasi mag-share. Oh. Hindi, second time. First time kanina. Second time. Wow, grabe naman. Palakpakan! Palakpakan. Huy, nangyayari yan pag napapagod, Mhm. Nangyari yan specifically sa anak ko. Nung paglabas namin sa ospital, may mga binili ng mga medicine. Mhm. Sa bunso ko to Aha. long ago, baby pa si Prince. May mga binili na medicine. At high-end na, na hospital. World class, pang Okay. international. Aha. May nagpapiano sa lobby. Alam mo yun, nagkamali sila dun sa gamot na binigay sa akin. Ay. Para sa anak ko. Mhm. Na napainom ko. Hala! Pang pala siya, pang 75 years old. Oh. Bumalik kami na ospital. Tapos buti na lang something like, basta, observe, hindi Oo. naman parang deadly. Pero the point is, ang baby ko noon ay 1-year-old. Mhm. Ang napainom sa kanya dahil nagkamali ng bigay, Nako. ay pang 75 years old. So it happens. Mhm. Kaya dapat double check, triple check. Bago Ayan. tayo mataranta. Correct. Yun lang, sharing first time. Yan. Hindi, second time. Second time. Salamat, Nicole Liala. Palakpakan sa pag-open up ko. O siya, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Oy! It's Monday! Happy Blessed Monday, Kabisyo! Masaya ka ba talaga ngayong Monday? Oo naman, kahit naman hirap ako bumangon kanina. Di ba? Parang pag Monday, ito yung araw na dami mong sakit na nararamdaman. Di ba? Totoo. Pero kasi, pag naaalala mo na hindi ka ipinanganak na mayaman o tagapagmana ng kumpanya, babangon at babangon ka talaga. Yung partner. Ako din eh. Dude, alam mo ba, ang dami ko nararamdamang sakit. Para ako yung kabisyo natin ngayon na nakikinig ngayon na ang daming nararamdamang sakit. Pero- sakit sa ulo, Yan. sakit sa katawan, Yan. at higit sa lahat, sakit sa Bulsa! Yon, kailan pa ba ang sahod natin? O, ilang araw pa? Nako, partner. Sa dipiligro na tayo ngayon. Diba? 2 araw pa tayo magsi-stretch. Ayan, diba? Hindi ko nga alam kung paano tayo nakasurvive ng weekend kasama ang mga pamilya natin. Pero naisu-survive talaga natin, kabisyo. Yan, totoo naman yun, di ba? Marunong ang marunong ang make-up pal. Tiwala ka na lang. Totoo. Kaya magtiwala tayo. Nakakapal din yung wallet natin. Yan, kapalan mo muna yung mukha mo ngayon. Yan. Yung nagpapakapal kasi sa wallet ngayon ng kabisyo natin, alam mo kung ano? Ano? Mga discount card tsaka resibo. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa, may kasama ka. Tama ba? Darating din yung panahon na dadami din yung pera na laman yan. Tama. Basta mapagbayaran ng mga may sala sa flood control yung problema natin. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh.
Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nahuli ko ang asawa ko na dumidede sa dibdib ng hipag ko. Iglap, nawala ang tiwala ko sa dalawang taong pinakamalapit sa akin. Itago nyo na lang ako sa pangalang Regine. At ito, ang aking secret file. Kasal ako kay Dingdong. At meron kaming 3 buwang gulang na sanggol. Dahil kapos kami sa buhay, nakikitira lang kami sa apartment ng kapatid ko. Kasama namin doon ang asawa niyang babae at ang isa nilang anak na 1 taong gulang. Maliit lang ang apartment. 1 kwarto lang ang meron para sa kapatid ko at sa pamilya niya. Kami naman, abay, meron lang kwarto na gawa sa tela ang pagitan. Merong 1 foam, ilang gamit. At walang permanenteng trabaho ang asawa ko. Paminsan-minsan, nakakasama siya sa construction. Pero simula nang magtag-ulan, halos wala na siyang mapasukan. Kaya ako ang napilitang maghanap buhay bilang sales lady. At ang pinakamabigat para sa akin ay ang iwan ng 3 buwang gulang kong anak araw-araw. May gatas naman ako. Pero dahil sa trabaho at pagod, may mga pagkakataong hindi sumasapat ang breast milk ko. Minsan, umiiyak na lang ang anak ko sa gutom. Napansin yon ng hipag ko. Sakto naman at nagpapasuso siya sa isa nilang anak. Isang araw, kusa siyang nag-alok sa akin. Siya na muna raw ang magpapadede kay baby kapag wala ako. Kesa naman umiyak ang anak ko sa gutom. Sa sitwasyon namin, DJ Rocky at DJ Jello, wala akong lakas ng loob tumanggi. Dahil wala naman kaming pera. Wala kaming pambili ng formula milk. Kaya, buong tiwala kong iniiwan ang anak ko sa asawa ko at sa hipag ko. At hindi ko alam na ang pagtitiwalang yun ang sisira sa pamilya namin. Isang araw, napaaga ang uwian namin sa trabaho
dahil may maintenance sa tindahan. Excited akong umuwi para makita ang baby ko. Pagpasok ko sa apartment, tahimik ang paligid. Dumiretso ako sa pwesto namin. At pagbukas ko ng kurtinang nagsisilbing pinto namin, ay parang tumigil ang mundo ko. Hindi ang anak ko ang una kong nakita, kundi ang asawa kong si Dingdong. Nakadede sa dibdib ng hipag ko. Ang asawa mismo ng kapatid ko. Pwede na po magsalita. Literal na secret files yung nabunyag literal. Literal na. Literal na secret file, no? May hook agad sa ulo. Ganun guys yung start ni DJ Rafi. Sasabihin niya yung title. Para lingkit po ako pero nanlaki yung mata ko nung narinig ko. Nice one CJ. Galing. Nice one, guys. O, diba? Sino na po ditong napadede? Charot. Ano yun? Yung dede? Ano? Ano yun, dede? Napadede, hindi mo alam yun, dude. Hindi ka ba napadede ng nanay mo sa'yo? Hindi. Hindi mo maalala? Hindi ako mahilig Naalala ko, dumede. naalala mo yun, 1-year-old ka pala, naalala mo na. 1-year-old pa lang, dumedede ka. Kakapanganak lang. Ay, naku. Hello sa mga nanonood sa atin ngayong gabi nito. Hello po sa lahat ng mga mahilig dumede. Ay, Este, magandang Monday po pala. Magandang Monday po. Facebook live nila yan. Facebook. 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 TikTok. Daming napopugian kay Titan Jello eh. Pero madami ring pogi tayong mga bisita na nasa loob Mas ng booth pogi. natin. Mas pogi. Gusto nyo ba makita? Eh, alam nyo Oo naman, nga, mga pakita natin. Sige. kaibigan namin, Unahin talagang natin pogi. si Gab. Gab, pakita ka dito sa gilid ni Titan Jello. Yun oh. Dut! Galaw, Dut! Ganyan, ganyan lang. Yan. Magbibigay ako ng daan. Oh, CJ, pasok. Yun. Oh, Renz. Renz. Oh. Sige. Sino? Oh. Yun oh. Yun. And si Ron. Oh, promote ka na, promote mo na yung shop mo. Shout out sa Cafe Amigos. Kung gusto nyo ng coffee shop within San Juan, welcome na po kayong lahat. Yun. Good job, guys. Welcome to Facebook Live, guys. Kaya nga eh. Hi, Bayani de la Cruz III. Basta, ano yun? Ano? Amigos. Cafe Amigos. Cafe Amigos. San Juan. Happy birthday, Makoy. Sabi si Junie Boy ka daw, Renz. Naku, nadali ka na naman, Renz. Hi kay Totoo ba? Charmaine. Laging Johnny Boy, Johnny Boy. Wala, nung college. Ayun, nanonood sa inyo. Hindi ako yan. Lester, hello. TikTok Live, guys. Diyan kayo nakita Nakita kayo kanina. sa TikTok Live. Oo, Brian Padulio, Jenna Huang, Aurora Kagape, hello. Nakita kayo sa TikTok Live ng Love Radio. Tsaka Facebook Live. Kitang-kita kayo. Leslie Hipos. Meron tayong storya ngayon. Miss Arlene. Na-shock yung mga bisita natin ngayon eh. Kasi po dati si Renz yun yung inaano sa kanya. Si Junie Boy. Totoo ba? Yun talaga yung sinasabi niya. Oh, labas. Gusto mo, labas. Labas! Labas ka ulit, labas ulit. Renz, labas na Renz. Dito, Renz. Hoy, single daw ba yung isang lalaki yun? Ito siguro. Ay, di po. Ayun lang. Ito lang po. Single. Ito lang po. Si Renz ang Ito lang po. Ah, lahat kayo taken na. I mean, may nililigawan. Ako po May girlfriend po siya. Okay. Ako po may nililigawan. Siya din. May kasama.
Si Ren single po. Ito po, yung kamukha ni Juniboy. Balikin po, baka po makahanap ng ano. Hindi, okay na. Pakita na yan, si Juni Boy. Bilis na, pakita ka na. Pakita ka na dito. Sige na. Pakita ka na, dito na. Makahanap ka dyan sa audience. Dito ka sa gilid ko. Dito ka sa gilid ko. Hindi ito yung AI na gupit ni Jello. Tingin sa camera, tingin sa camera. Jamel. Pala na ganito, anong gagawin? Oo. Dere, hindi yan yung AI na. Lester, siya nga, si Juni Boy. Bakit, interesado ka ba sa kanya? Oh, mas pogi ka daw kay Juni Boy. Oo naman. Paring Juni. Hi, Nadila. Gusto mo ba si Nadila? Juniboy po. Gabi di ako. Ay, nako. Salamat po sa mga nag-comment sa pakikaibigan ko. Blackjack. For the go na daw. Ay, sabi ni Konyo. For the go. Ano yan? Usapin na lang natin si Inang. Pag bukas nag-usap kayo, pag hindi ko siya naabutan lang. Sabihin ko na rin Oo. sa'yo. Sabi mo dapat aabutan kanya, kaya lang kagabi kasi nagpahilot ako kamo. Kung hindi ko lang siya maabutan. Thank you, Lord! Doms, hello! Romel Gallardo. Grabe yun, ano nakalim? Yung lugar. Renz. Renz po, Renz. Rivera, uy, akala ko to si Titan Jello. Sino pinakamaingay sa Love Radio Manila off mic? Sino pinakamaingay? Sino Konyo? Si Konyo siguro. Hindi naubusan yun eh. Yeah, oo. Ako naman kasi nawawala ako lagi sa studio. Nawawala din naman ako eh. Nandun ako sa mga gilid-gilid dito. Konyo parang lahat, parang kakausapin niya lahat eh, no? Lahat may joke siya eh, no? Oh. Thank you po, CJ. Wash out, Jack. Sa mga interesado kay Juni Boy, aka Renz, PM nyo lang po kami para kami na magpo-forward ng kanilang IG account. Marami na nagkatuluyan dito eh. Oo, actually. Pero nasira din agad. Sa'yo lang ha, hindi pwede. Marami nagkatuluyan pero nasira din agad. I-save natin ang mga relasyon ng mga taong nandito, no? Huwag tayong maging dahilan kung bakit mawawasak ang mga relasyon. Ayaw natin yan. Screen name na ni Juni B. Juni B. Kain ka ngayon, Renz. Joel Romel. Kain ngayon si Renz. Oo nga eh. Ito si Alexander Hidalgo. Lagi na lang talaga Tin Rivera, gusto mo? Bibigay na namin sa inyo si Tin Rivera. Sa'yo na. Ako pa magsasagot ng date ninyo. Sasagot daw ng date. Saan nyo gusto? Kahit out of town. Pero yung mommy niya daw boboto sa'yo eh. Ay ba, mami. Mimi. Pogi mo daw, sabi ni Isa. Ay, Isa. Uy, nakakamiss daw yung lamas ng kahapon, sabi ni Isa. Yung lawas ng kahapon. Na Friday night. PJ Carpe Diem. Taken na ba si Titan Jello? Sumagot na ang mga nandito sa loob ng booth. Si Ron, taken. Si Ren, single. CJ, in a complicated relationship. Si Gab, currently dating. Amin ka na, Titan Jello. Single tayo eh. Ay no, single. Titan Jello. Si Titan Jello, single. Pag tinanong niyo yung totoong pangalan ko, ibang usapan nyo, depende sa nagtanong. Schoolmate ka daw ni Christian Taboy. Palagay mo ba nagsasabi ng totoo si Titan Jello? Ay, hello, Tigas Tito. Magandang araw. Nandiyan ba po si sa'yo. Tigas Tito? Clothing brand, di ba? Clothing brand. hello. Ano daw height ni Chino? 5'7", 5'6". Mas matangkad ba siya sa'yo? Magka-height? 5'7" lang ako eh.
Sir, maniwala yung mga yan pag nakita ko. Ang laki mo. Tita Hershey. Huwag kasing height siguro kayo, DJ. Siguro. Miss CJ, hello. Honest yan si Tito Jello. Honest naman tayo, dude. Uy, meron daw ba tayo hatid sa'yo concert? Baka naman iba yung alam nyo. Wala pa kaming Wala pa po kami. Sabi ko lang, uy, baka gusto nyo bumisita dito July 31. Ano po meron? Ano namin, parang grand reunion, gano'n. Reunion po na. Tayo. Tayo. Sama tayo, guys. July 31. Friday. Oh, Friday night. Save the date. Oo. 31 kailan ba? Pa-August 1. Kasi hindi natin sigurado kung hanggang kailan pa tayo magkakasama. Malay ninyo, yun na pala ang huli at una natin pagkikita. Ha? Charot! Baka ito na ang last na makasama nyo. Uy, wait lang. Wala. Hindi, kaya gusto namin na makita kayo ng July 31. Ano, save the date? Manny Vince Gallardo. Pero may pupunta yata ng August 8 yata sa atin. Ay, wala naman tao nun. Yun ang August 8. Wala. May pasabog ah. May pasabog sa July 31. Hindi, punta tayo. Ikaw, punta ka. Pagkaya nyo lang, walang pilitan. Maaga pa naman. Oo, maga pa naman. Dali nyo yung mga jowa nyo. Tapos si Renz. Gawin. Hahanapan po natin. Oo, kasi kapag may ibang bumisita dito, di ba? Ayun. Nako. Ron, ikaw, dali mo si Camille. Oo nga eh. Hindi pwede sa akin. Ilang years na kayo ng jowa mo? Ano po, 10 months. 10 months. Kumusta? Healthy naman yung relationship, DJ. Healthy. Paano mo nasabing healthy ang relationship Ano niyo? naman eh, low maintenance kasi na relationship eh. Yung hindi, tsaka walang mga third parties involved. Ano nagustuhan mo sa jowa mo? Yung ugali po, tsaka ano siya eh, sports-oriented. Ikaw din ba sports Ako oriented? sports-oriented. Nung nakita ko siya parang Na-in-love ka? madalang yung ganun na girl. Ah, Oo. bakit ano sports niya? Marami siyang alam na sport, MMA, soccer, tennis, ang dami niyang alam, basketball. Grabe naman yan. Kaya parang rare siya for a girl. Yes, welcome po lahat sa 31. Kahit jowa pa ni Ron, oo. Si Sir Rogelio. Sir Rogelio, punta ka lang. Mark the date. Sakto, wala kang klase nun, Sir Rogelio. Wala. Ayan. Mario Abelio, Ma'am Cory. After work naman tayo lahat. Sabihan ko nga si Camille kung pwede siya. Oo, para makilala namin, no? Ano bang kape? Pwede ka ba magdala ng kape nun? Uy, pwede. Ano kami? Ayun, malalamove ko dito. Oo. Yes! Pero pwede naman bibili kami. Pero kung magbibigay ka, okay lang din. Ako na po bahala. Yan! On me. Ako naman. Hindi, pero Hindi, o-order bibili kami. order din kami. Ako order Para ako. Pero maganda. meron din akong bigay. Oh, sige. Dalawang Magkano per cup Sabihin sa akin. normal? Depende DJ sa flavor eh. Pero ang pinakamura namin is 135. Oh, sige. Sige. Usap tayo. Ano na lang, Pakape Ron? tayo. Sabihan ako ni DJ Jen. Oo, Balik madaan kayo. sa'yo. Pwede no? ba? Tapos sabihin ko sa'yo kung order. Sige. O, diba? Ano mga pastry mo? May mga pastry ka? May mga cookies, DJ. Ayun. Magkano yung mga pinaka mo doon? Yung mga set mo? Yung Or mga per piece ka per ba? piece lang po eh. Magkano yan? Mga nagre-range siya 60 to 100. Okay yun. Usap tayo Mura lang. Okay yun. Order O, kami. diba na- Legit yan naka- order. Kung Order may kami, bibigay ha? ka, okay lang. Pero, Magbibigay din ho ako. sige. Pero kung... Yung chicken po, ipatikim ko dito. Ayun! Sarap yung chicken namin eh. It's yung a- boneless chicken. It's our... Chicken wings po. Sarap. Boneless chicken. Yan, Sarap. gusto namin yan. Chicken, O, yun. July, guys ha, July 31 na. Sagot namin yung kape ni Titan Jello. Yes! Yes!
Mark the date. Dala nyo rin kami ng chicks. Oo, kung gusto nyo magdala ng snacks, magdala kayo. Chicks! Manok! Manok! Snack! Manok! Eto na, Tin Rivera, huwag ka nang magano ng mga iba't ibang mga flavor. Meron po, DJ. Meron po. Kung ano na lang yung flavor na ano. Daw ba? May chick? Ha? Ganun, may chick o chicken? May chick. Chicken? Chicken. Dahil gusto niya ng chicks. Ito si Titan Jello, gusto ng chicks. Chicken. Chicken, sabi ko. Chicken. Soon, chicks. Chicken what? Oo nga, pag pupunta kayo, yung mga nanonood ngayon, PM kayo sa amin para mabilang namin ng head count. Kasi yun yung orderin namin. Luto na tayo dun, ha? Sasabihan ko si Camille. Sure na ba kayo? Ako po, okay po. Friday yun. Friday. Ayan. Anong oras po ba? Anong oras, DJ? 9 to 12. Kaya naman na. Kaya na. Night ko naman. After. May libre nga kaming pakape. Kami na bahala sa kape nyo. Tsaka sa snacks nyo. Pero kung may magdadala ng mga iba't ibang pagkain, okay lang din. Tatanggapin namin. Nagdala rin ako. Ilan bang kape ang dami? Tapos, Papaano? Sa July 31. Meron po akong single na kaibigan. Yes, yun talaga. Kung marami pa naman mga single din na ano. Oo, madami kami single na listeners. Wait lang. Friends, anong bet mong babae? Ayan. Anong klase? Yan na ba? Ano ganap? Dito sa stasyon, turma. DJ Rocky? Siguro po yung masaya po kasama, ganun, mabait, understand. Yeah. Wait lang, kailan yung last relationship? Actually, like, no girlfriend since birth. GSB po. Good boy. Offer ko yun. Ako? Akala mo naman si Titan NGSB. NGSB nakarelate. No girlfriend since... Since what? Since... Parang di ko na. No girlfriend. Yes, girlfriend since birth yan. Since what? Since talaga eh. Wala same po. Sakto meron ako yan yung best friend ko. Oh. Wow. Best friend daw ni Tin Rivera. Oo nga, yun nga oh. NGS since yesterday oh. Yes siya oh. NGS since yesterday. Ayos yun ah. Ayan, dadala daw ng pizza. Oh, may pizza na tayo. Oh. Thanks, Tashang. May ambag pa na. Sige. Basta wag na kayo masyadong magdala-dala ng mga kung anong something. Wala same tayo. NGS. Kami na bahala sa pakape. Jika? Wala pa akong picture. Dami Ha? Dami yan siguro. Na natin. Basta magpapakape kami. Yung talaga yung the best. So, Wait lang, pwede kayang gusto mo na lang natin, yung barista mo ba, available siya ng gano'n? Ay, hindi po. Hindi na. Overtime pay na yun, Opo, no? ano na po yun eh. Out na po. Okay lang. Overtime. Chinese. Kung magkano overtime, Magkano overtime niya? Ano lang din, same din po yung kung ilang oras. Sige nga, i-PM Kuhain mo. natin, Kunin mo nga yung Viber mo. Kaya natin, para dito natin pag-usapan. set up yung coffee shop mo. Kasi para hindi, Bibidyoan para natin. mainit. Oo, kaso wala kami nung coffee shop, yung machine na Na pinoportable. Nandun. Sayang. Sa bagay, yun lang. Okay, sige, sayang, sige. sayang, Doon na sayang. lang. Baka mahirapan pa eh. Siguro, ano na lang po, no? Delivery. Pwede naman. Papalalamog na lang yun. Punta ka lang, Yesha. Silip ka dito sa 31. Marami kayong malalaman. Itare na marami. Joke lang. Dapat may drinkless food. Oo. Diba? Patry mo yung best seller. Para, Chicken agad. Oo. Chicken Sa food, tsaka matcha chicken. latte. Yun, matcha Spanish latte. latte. Oh, Spanish latte kasi ko si Tin Spanish Rivera. latte sabi Ko si Tin Rivera. Nagmamatcha ka ba, dude? Yan. Kahit ano naman. Siya magmatcha ako, Spanish latte ako. Yan, no? Mas mahilig ka ba doon? Mahilig ka pala doon? Kahit ano. Sa matcha? Mahilig ka sa ano? Saan? Sa Ay, nag-aaya si Tin Rivera, fishbowl Grabe date. si Tin Rivera. Pwede po ba? Oh, fishbowl date. No? Fishbowl date. Di kami natuloy niyan eh. Okay na yan, di na tayo matuloy. Tin actually nakikita. Lagi nagko-cover siya. Every night. Sa may Pasay po ito, tabi lang po ng Aliw Theater tsaka ng Star City. Yan. Kita-kits po tayo mga kabisyo. Mark yun na. 31st. G din ako. Ako din. Kailangan na. Oh, Magsasample ka ng products mo. Oo nga, ako yung product kailangan yun eh. Ayun o, si Raquel oh. Hoy, Raquel! Siya pala yun. Si Raquel.
Ay, oo. Yung huli. Si Raquel. Raquel, kamusta ka na? Promote ko na po pala. Mamaya guys, yung isang program nila DJ. It's called Top Secret. Yung May mag-isa siya. Ito yung nagpadala nakaraan. Oh, yun no. Oh, yun na Si, naman. ano yan? Si Raquel. Yung Raquel. Yan. Hi, Raquel. Padala ng story. Yan yun. Hi, Raquel. Hi, Raquel. Sabi ni Ren. Hi, Raquel. Asan siya dyan? Oy! Hi, Raquel. Pakita mo yung picture ni Raquel. Nakita na nila si Raquel. Pakita rin yung picture ni Renz. Kaya kami dito lagi kami may kami dito lagi, nag-church kami, ganun. Oo, para hindi kami nalalapitan ng mga tukso. Ang galing naman. Napakagaling. Bible study. Bible Oo, study. kasi anytime. Magaling kami dyan. Magaling kayo doon sa Bible study. Minsan na Bible study tayo ha. Good, may kasama na ako mag-Bible study ngayon. Naku, si Titan Jello pa. Makabait Bible study. Nako, natutuwa ako pag ganito yung mga kasama ko. John 3:16. Yan, gusto ko yan. Gusto ko yan. Uy, nagsusearch ka pa. Halata ka. Bait mo talaga. Oo naman. Bait talaga yan si DJ. Ayun no? Wait. Ganda. Mga mamaya lalo yan. Naku. Si DJ D-Boy. Naikot mo sila sa Easy Rock? Madala Yes, mo na. yes, Kay po. Ayan, Kanina kay kay brother. DJ Andre. Ating kaibigan. Buti nga po Pero next time po mag-shorts kami. Ay, mag-pants pala, sorry. Pants, Kasi ano na pala ngayon. Sige po, first time. Friday mag-pants sa Jeep Rider. Sige, Mag-pants oo. kayo. Pants tayo pala. Including sa hindi ko. Yeah. Katie Love, no? Sana daw tumalab yung mga chemo. God is good. Yes, oo. Basta tandaan mo na kasama mo ang may kapal palagi. Huwag naman. Cha, hello, Cha. Si Cha ba to? Sino yung Cha to? Wow, bagong tabas kasi. Pwede ba this Friday? Si Cha nga. Hello, Cha. Kamusta na? Cha, ito, NB... SB rin. Yun, sakto kay Renz. Cha! Sino? Cha! May nanliligaw na ba ngayon sa'yo, Cha? NBSB. Pazer, good girl pa rin hanggang ngayon. Talaga pinaninindigan ni Cha. May namimiss. Yun lang. Ay, sino yung namimiss mo, Cha? Na yan. Okay lang. Na yan. Alright. Marami pa dyan. Nandito naman si Junie Boy. Si May. Makinig ka sa thesis. Sabi ni Kate. Pa-shoutout naman po. Hoy, Si Kate, oh. Dito pala yung mga ano natin sa 31, ha. Punta kayo, ha. Abangan namin kayo, ha. Rose flight mo na? Ng July 31. Max, sige. Kita-kits tayo, Max, ha. Ano naman? Basta, Cha, malalaman nyo sa 31 kung anong meron. Minsan, ang mga buhay talaga, hindi natin masabi. Basta. May catering ba sa 31? Wala kami catering. Ipakapilang kami. Grabe naman kayo. Salamat sa mga nakasama at nakakulitan namin. Timol's radio station na gano'n sa radio station. Yung puso ko parang Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Mga kabisyo, sabi nga nila, ang pinakamapait na pagtataksil ay hindi nanggagaling sa mga taong hindi mo kilala, kundi sa mga taong itinuring mong pamilya. Sa unang bahagi ng Secret File ni Regine, mga kabisyo, nasilayan natin ang hirap ng kanilang buhay. Isang maliit na apartment, isang sanggol na kailangan buhayin, isang asawang walang trabaho, at isang hipag na nag-alok ng tulong para mapadede ang kanyang anak. Pero kabisyo, kung kayo ang tatanungin ko, hanggang saan ang kaya ninyong ibigay na tiwala? At kung ang taong tumulong sa inyo ay siya palang sisira sa inyong pamilya, paano kayo babangon? Kabisyo, sa pagbukas ni Regine ng kortina na nagsisilbing pintuan ng kanilang munting tahanan, isang eksenang habang buhay ng ukit sa kanyang isipan ang bumungad sa kanya. Isang tagpong hindi niya kailanman inakalang magagawa ng dalawang taong pinakamalapit sa kanya. Paano haharapin ni Regine ang katotohanang sa isang iglap, gumuho ang pamilyang ipinaglalaban niya? Kabisyo, abangan ang susunod na magaganap sa ikalawang bahagi ng ating Rocky Secret Files with Titan Jello. Nakadede sa dibdib ng hipag ko ang asawa ko. Habang sa gilid ng kama, mahimbing na natutulog ang 3 buwang gulang kong anak. Tapos, yung 2 taong pinagkakatiwalaan ko, gumagawa ng bagay na hindi ko inakalang kaya nilang gawin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko, DJ Rocky at DJ Jello. Napasigaw ako. Pinagsasampal ko ang asawa ko, pati ang hipag ko. Umabot ang sigawan hanggang sa labas ng apartment. Narinig ito ng mga kapitbahay kaya nagsilabasan sila. Nakiusyoso. Kaya may kumatok sa pinto. Miyembro ng barangay. Ayun, nauwi kami sa barangay. Doon na kami naabutan ng kapatid ko. Sa sobrang galit ko, sinabi kong napakalandi ng asawa niya. At sinira nito ang pamilya ko. Tinanong ko rin ang asawa ko kung bakit niya nagawa yun. Ang sagot niya sa akin, naging marupok ako. Nanliliit ako sa sarili ko. Wala akong maibigay sa inyo eh. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung paanong pumasok sa kukote niya at nagawa niya yung bagay na yun sa akin. Kailan pa? Kailan pa nila ginagawa yun ng hipag ko? At hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba na magbabago siya, na hindi na niya gagawin yun. 2 linggo na ang lumipas. Hindi pa rin kami nag-uusap ng hipag ko kahit nasa iisang bubong pa rin kami tumitira. At sa bawat pagpasok ko sa trabaho, kinakain ako ng pag-aalala. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa bahay habang wala ako. Gusto kong umalis. Kasama yung anak ko pero wala akong pera. Wala akong ibang matitirhan. At higit sa lahat, iniisip ko ang anak ko. Kasal kami ng asawa ko. Humihingi naman siya sa akin ng tawad.
Pero sapat ba yun na dahilan para patawarin ko siya at tanggapin na lang ulit sa buhay ko? Sa buhay namin ng anak ko? Pakiramdam ko mababaliw ako. Nagtatalo yung isip ko. Ipagpapatuloy ko ba ang pakikipagrelasyon ko sa asawa ko, alang-alang sa pamilya namin para buo ito? O sasagipin ko ang sarili ko at aalis na sa sitwasyong ito? Kaya pa bang buuin ang isang pamilyang winasak na ng pagtataksil? O mas mabuting unahin ko na lang ang sarili ko at ang anak ko, kahit wala kaming kasiguraduhan kung saan kami pupulutin? Sana matulungan niyo po ako, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Regine. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sa Secret Files Secret Files. with Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Aminin mo, ikaw yung asawa nito, no? Hindi naman, partner. Akala ko ikaw yung dumede dun sa hipag eh. Dumidedi ako, pero hindi ako yun. Hoy, bakit dumedede ka? Saan ka dumedede? Yung bata ako, di ba? Napagdaanan natin yan eh. Mali kasi yung sinabi mo. Ano ba sinabi ko? Dumede na ako. Ah, okay. Kasi doon sa sinasabi mo, dumedede pa ako. Dumedede ka pa, parang present tense. Present tense. Oo eh. Dapat pala, past tense. Oo. Pero yung totoo, past o present? Hindi, pwede rin sa present. Loko ka! Bakit? Yung nakikinig din naman ngayon na natatawa-tawa yun eh, oh. Dumidede din yan? Dumidede ka rin. Kahit malaki na siya? Oo. Puti-puti na nga yung buhok, dumidede pa rin. Hoy, maghuros dili kayo. Baka mamaya, kakadede yung ganyan. Ma-stroke kayo. Di ba may ganun? Oo, tsaka yung mga bago palang panganak yung yung misis. Ay, oo. Ang sama ng loob dun sa anak, ano ba naman yan, darling? Lagi na lang siya yung dumidede sa'yo. Mahina, mahina. Dapat kasi kung yung anak sa kaliwa, dapat ikaw sa kanan. Kaya nga dalawa yan eh, para dalawa kayo makinabang. Hina nyo. Nagagawa naman ng paraan yan. Tapos ipunin mo yung gatas na makukuha mo, no? Ilagay mo sa kape mo. Nakatikim ka na ba talaga? Wait. Yung totoo. Bago natin pag-uusapan to secret pala to. Oh. Meron akong matinong tanong sa'yo. Sige. Nakatikim ka na ba talaga ng breast milk? Oo naman. Nakatikim na tayo dyan. Yung hindi yung bata ka pa, yung matanda ka na. Nasa kape, nalagay daw yung gatas ng pampatibay daw yun eh. Nang ano? Antibiotic daw kasi yun. Pampatanggal daw ng mga sakit-sakit yun. Lalo na pag kinuubo ka, sinisipon ka, o ganun. Akala ko nilagay yun para makonsensya ka eh. Sa mga kasalanan mo, ikaw tatay ka na. Kala ko ganun. Yun, di ba? Masarap yun. Hindi ko kasi masyadong na-appreciate eh. Ako yung may breast milk sa amin, di ba? Pero hindi ko na-appreciate siya kapag kunwari sinusubukan kong amuyin, tapos tikman. Parang naasiman ako na hindi ko masabi. Parang ganon. Medyo weird yung lasa, kaya parang hindi ko siya malagay sa kape ko. Yung mga lalaki kasi, hindi talaga nila na-appreciate yan kapag nasa kape. Kapag dumedede sila. Hoy, nangihingi ng matinong advice. Yung secret call center natin. Seryoso na, switch na tayo. Oo, Switch seryoso na. Yan, sige. Anong masasabi mo dito, ha? Okay. Sa nakita. Grabe no, nagulat ako dun ha. Ito to be honest, nagulat ako dun. Na nahuli mo yung partner mo na may na dumidede, no? Grabe. Sa asawa ng kapatid mo. Sa asawa ng kapatid mo. Ako hindi ko alam kung paano ko i-handle yun eh. Kahit ako din eh. Pero ang tanong niya kasi sa atin, sapat ba yung paghingi ng sorry nung asawa niya para patawarin niya at tanggapin niya uli? Hindi rin naman sila agad-agad makaalis ng bahay, gawa ng ang hirap sa buhay. At ito yung realidad ng buhay. Na bago ka talaga magdesisyon sa isang bagay,
titimbangin mo muna eh. Kung may pera ba akong sapat para makaalis dito, paano Tama. naman kaming pamilya? Paano kaming dalawang ng anak ko? Kasi kesa naman sa palaboy-laboy ako dyan sa labas, wala kaming bubungan, kawawa naman yung bata. Kasi kung ako lang mag-isa, kung ako bilang isang babae, Alis ako. kaya mong umalis eh. Tama. Kahit pa magpalaboy ka dyan, kahit pa manglimos ka pa dyan sa paligid, di ba? Tama, partner. Kaya mo yun eh. Pero meron kang 3-month-old na kailangan mong bigyan ng bubong. Kailangan mong bigyan ng atensyon, aruga, ng kahit papano maayos na lugar. Kaya titiisin mo Mm-mm. yung sitwasyon. Mm-mm. Siguro, tama ka eh. Ito yung nakikita natin dito sa kwento na to, yung ang hirap. Ito na naman tayo, ang hirap maging mahirap. Sobra. Wala kang choice, no? Wala eh. Pero mo, gusto mong umalis pero alam mong wala kang patutunguhan. Wala kang pupuntahan. Totoo. Mananatili ka doon Mm-mm. sa bahay na yun na kahit merong ganong pangyayari. Mm-mm. Na hindi ka mapapayapa Na hindi kahit ka mapapayapa. Tama. Titiisin mo. Unless, siguro, meron siyang mabuting kaibigan na pwedeng magpatuloy sa kanya. Pero, sobrang kakapalan mo na yung mukha mo nun. Totoo. As in, desperadang pamamaraan na yun para makaalis ka lang talaga dun sa poder ng kapatid mo at nung hipag mo. Mhm. Pero kung praktikalan lang kasi ang pinag-uusapan, dun ka pa rin talaga magsistay. Doon ka pa rin talaga mananatili dun sa apartment na yun eh. Kung hati-hati kayo sa expenses, tapos konti lang naman yung iaambag mo dyan. Ano ba naman yung tiisin mo pa, 'di ba? Hanggang sa makaipon ka at makapagrenta ka ng panibagong bed space mo o ng apartment mo. Kaya lang ang tanong doon, sino naman mag-aalaga ng bata? Tama. 'Di ba? Yun eh. Dude, tama ka doon sa sinabi mo kanina, ang hirap maging mahirap. Paano naman, 'di ba? Yung asawa niya lang yung nagbabantay sa bata kapag nagtatrabaho siya. So kanino niya iiwan naman yung bata kung sakaling makikipaghiwalay siya doon sa lalaki? Tama. Walang choice. Walang choice. Inisip ko nasan yung nanay at tatay kaya nung sender natin. Hindi niya nabanggit eh. Kung merong nanay at tatay, pwede mo na lang dun muna ipaiwan, diba? O iwan. Kaya lang kasi hindi naman nila responsibilidad yun eh. And kung sakali man na ikaw talaga naglakas loob ka na pumunta dito sa Metro Manila or kayong dalawa talaga magkapatid na yung magkapamilya na nandito, malamang sa malamang, nasa malayong lugar yung magulang. Pamilya mo, tama. Oo. So, ang talagang takbuhan mo dyan, yung kapatid mo. Paano nga naman mo gagawan ng paraan na maging okay kayo ng hipag mo kung yung hipag mo yung naging dahilan ng pagkasira ng tiwala mo, hindi lang doon sa hipag mo, kundi sa asawa mo. Tama. Alam mo, partner, ito, nangyayari talaga to sa, hindi lang sa letter sender natin ngayon, kundi sa maraming pamilya din. Maraming pamilya na ganito ang nagiging sitwasyon na kahit napakagulo na ng loob ng tahanan nila, pinipili nila manatili doon. Pinipili nila na tiisin yung hirap, yung gulo ng sitwasyon nila dahil wala silang choice eh. Tsaka, alam mo, partner, ang dali lang sanang solusyonan eh, no? Ang daling umalis, ang daling iwanan. Pero ang hirap mag-umpisa. Walang choice yung tao na mag-umpisa kung paano niya uumpisahan yung buhay nila eh. Ako hindi ko maisip kung paano yung tamang move na gagawin dito. Pero kung kaya niya magtiis. Pero kung hindi niya kaya niya mag-take ng risk. Ang kalaban niya kasi dito yung damdamin niya eh. Kumbaga, sabi nga nila, ang utak daw ng tao kayang magmanipula ng sarili niyang utak. Okay. Alam mo ba yun? Yung ganun kagaling daw yung utak natin. Ang tawag sa pagmamanipobra ng utak natin ay neuroplasticity. Ay, ang galing. Neuroplasticity. Ang hirap. Sige na, ikaw na lang. Basta neuroplasticity, yung tipong parang pwede mo daw i-organize kung ano yung mga gusto mong isipin. Ay? Oo, but it takes a lot of practice. So, ibig sabihin, kunwari, may gusto kang i-acquire na bagong skill o bagong kaalaman sa buhay. Kailangan daw meron kang routine, mabuild mo yung routine mo hanggang sa maging lifestyle mo, hanggang sa everyday
naaalala mo na yon hanggang sa maging long term na siya. Tapos dapat daw ginagawa mo siyang behavior, may ganun pa. Kaya, etong sa sender naman natin, parang ang iniisip ko dyan, kailangan mong gamitin talaga yung utak mo eh. Huwag mo masyadong pairalin yung nararamdaman mo. Mahirap siya, no? Kumbaga, madali siyang sabihin, pero napakahirap niyang gawin. Pero para makasurvive ka sa ganyang sitwasyon mo, yun yung dapat mong pairalin, utak. O, practical ako. So bilang nanay, dapat isipin ko muna yung anak ko, kailangan niya ng bubong. Kailangan niya yung tatay niya. Kasi kung hindi ako magtatrabaho, edi wala siyang kakainin, wala kaming kakainin, wala kaming pera. Tama. So ngayon, realistically speaking, yung tatay, kailangan niya bilang katulong niya. Kaagapay niya. Ang pangit mang pakinggan, no? Pero kung doon mo siya titingnan sa aspetong ganon, kung iwa-wiring mo yung utak mo sa ganong klaseng pagtingin sa mga bagay-bagay, feeling ko masusurvive mo itong era na to eh. Masusurvive mo tong pace na to ng buhay mo. Na kahit papano, mahirap, pero makakahinga ka. At least nakakagawa ka ng solusyon. Oo eh, dude, kasi kailangan niya Tama. talaga na Tama. mabigyan ng bahay yung yung bata eh. 'Di ba? Kailangan niya ng bubong, kailangan niya na maayos kahit papaano ng environment. Plus, kasama na bata. I mean, kasama nung bata. At yun yung asawa niya. Wala mo na siyang choice kundi makisama. 'Di ba? Tama. Doon sa asawa niya at iset aside kung ano man yung issue nilang mag-asawa. Pwede naman kasing i-delay, 'di ba? I-delay o isang tabi muna yung issue ninyo sa pagtataksil o dun sa inyong mga nadiskubre, 'di ba, na pagtataksil mula doon kay hipag at dito sa asawa mo. Pero hindi nyo dapat i-delay yung pagiging magulang ninyo. Yan yung mga hindi nyo dapat isantabi. Ikaw bilang magulang at siya bilang magulang. So yun yung dapat thinking. So dun, ganun mo iwa-wiring yung utak mo ngayon na hindi mo pairalin muna yung nararamdaman mo. So sa ganung paraan, kahit papano, makaka-function ka o makakagalaw ka. Tama. 'Di ba? Kasi ang mamamayani sa puso mo, yung tipong parang nanay ako, dapat may bigay ko to sa anak ko. Yes. Kaysa dun sa, asawa ako, nasaktan ako. 'Di ba? Ano pipiliin mo dun? Parehas kayong walang makakain ng anak mo kung mangunguna sa puso mo, yung asawa Emosyon, ko, oo. ganun. So, ganun daw natin i-calibrate o ganun daw natin ayusin yung nasa utak natin. Sabi lang nila. I mean, napanood ko lang ito sa TED Talk. Oo. Ang galing, no? I agree, partner. I agree. Kumbaga, kesa magmukmok, makipag-away ka at gumawa ka ng mga bagay na alam mong hindi rin makakatulong sa pagdidesisyon mo, mas tama yung naiisip mo. Na gumawa ka ng isang bagay na solusyon. Total naman, magtitiis ka rin naman. Wala kang choice Wala kang choice eh. Gumawa ka na ng solusyon na unti-unti mong pwedeng maiayos yung lahat ng pangyayari. Ngayon, kapag okay ka na, nakaipon ka na, i-out mo na yung bata. Kuhain mo na. Ang galing doon, ha? Anong Pagkaya tawag mo na. doon? Neuroplasticity. Okay, sige. Basta yung sa utak yun, mga kabisyo. Di parang natural daw na Oo. pagpaproseso daw ng utak Oo. natin yun sa development ng utak natin. Okay. Neuroplasticity. Kasi di ba sabi nila, kung ano daw yung utak mo nung bata ka, ganun din daw yung utak mo paglaki mo. Pero mali daw yung ganung klaseng thinking. Nag-e-evolve daw yung utak natin at ang tawag dun sa proseso na yun ay neuroplasticity. Ang galing. Oh. Manunod pa nga ako ng TED Talk. Oo. Papanorin ko si Konyo Bicolano. Di ba nagte-TED Talk yun? Oo. Marami ka na nalalaman tungkol sa mga kung ano-anong bagay pag ganun eh. Oo. Anyway, iba kasi pinapanood mo no? Oo, iba. Anong pinapanood mo? Wala, Viva Hot Babes. Grabe. Parang DVD pa yan sa Quiapo. Di ba? Yung ba yung nabibili Boso na? 2, Boso 1, Boso 2. Epikiso. Loko! Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. At DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Regine's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bari na number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Nakubal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy!
Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba kasi i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan. Sige, ma'am. Go. Sige. Yan. Ayan. Go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
Pedro Hill. Oo, malapit lang yun. Saan ba siya? Saan ba siya doon? Sa Victoria de Manila. Victoria de Manila lang pala. Oh! Kung saan maraming mga chika baby. Yun? Marami doon. maraming mga taga St. Paul doon eh. So kumakain ka sa Gidis. Na-try mo na sa Gidis? Na-try mo na, di ba? Na-try. Last namin kinainan dun, Kyoto eh. Masyado ng mga pang Gen Z yun. Doon lang ako sa mga gilid-gilid. Saan yung DJ? Banda? Malapit sa PCU, likod banda, Malvar Street. Yung Gidis. Hindi nila natatawid. Pinaka ano doon, shake. Yung mango shake. Oo, for sure alam niyo yun. Ano pa ba? Of course, Rob Manila, di ba? Ano po? James Pares. James Pares. James Pares. Na-try na namin. Anong subject yung Shawarma sa Lasal. Communication. Okay. More of communication. Broadcasting. Radio, TV production. Ma'am, hello po, ma'am. Hi guys, Magandang gabi po. you may know me as DJ Rakitera, but you can call me Miss Jessie. Miss So I'm Jessie. here. Good evening po, Miss Ganun Jessie. na. Oo, you can call me Miss Jessie. Miss Jessie. So pag may tumawag sa akin ng Miss Jessie, ibig sabihin estudyante ko yun. Opo, Miss Jessie. Ba't palaging sagot ka ng sagot? Gusto mo ba na plus 100 ka agad? Yes po. Pero yung spelling ng DJ Rocky, R-A-Q-I. O, itawag na kayo sa Viber number namin 0916-529-5595. Kung gusto nyo pag-usapan natin ang inyong pinagdaraanan at kung gusto ninyo na kahit papano meron kayong mga kaibigan na hindi kayo huhusgahan. Bagkos kayo pakikinggan. Kasi nga, ito po yung programa sa radyo na naimbento na nagpo-promote ng... We listen and we don't judge culture. Ayan. So again, ito po ang Viber number namin. Nakikita nyo po sa inyong mga screen. Libre po ang pagtawag. Kami lang po. Libreng makikinig sa inyo. Wala pong bayad. At again, batiin natin ang ating mga bisita ngayong gabi. Simulan natin kay Gab. Nandyan din si Ron na may-ari ng coffee shop na ang pangalan ay Cafe Amigos. May Spanish latte, may matcha latte, and meron ding masarap daw na chicken. Yan, chicks. Gusto ko. Chicken, hindi Ah. chicks. Pupunta ako araw-araw dun sa Oo. Cafe Amigos pag may chicks na masarap. Chicken Chicken nga. pala. Chicken, sorry. Mali ako, Bari. Chicken. To naman eh. Hindi nga chicks. Chicken. Iba yung chicks na gusto mo eh. Gusto mo ba ng hot? Yeah. Hot kasi yung chicken nun. Hot pala. Oo. Sorry. Ayan. Pero syempre, hanggang ganun lang natin malalaman kasi hindi pa natin natitikman. Yeah. At matitikman natin yan sa July 31. Sa July 31 po, mga kabisyo. Oo, kaya inibitahan din namin yung mga kabisyo namin out there na sa gawa-gawa lang namin na event sa gabi. Oo, walang nagsabi sa amin na pwede kami gumawa ng event pero kami na mag-initiate. Sige, sa July 31, magkita-kita tayo kasi malay ninyo. Bombaryo. Oo. Last, ano na natin? Gusto natin itong pagsasama-sama. Last na pagsasama na natin yon. Malay ninyo. Oh, July 31. Ano ka na, radio famous. Oh, ayan. Tsaka meron din tayong kasama na ang pangalan niya Renz pero ang kamukha niya ay si... Junie Boy. Yeah. Junie Boy. Single po siya kaya kung gusto niyo po na sirain yung buhay niya dahil sa pagiging single niya, pwede niyo po kami i-PM para malaman ang kanyang IG. Yan. Dadaan muna po kayo sa masusing pagkilatis ni Titangelo. Tama. Totoo yan. At kasama din natin si CJ. Si CJ na nasa isang relasyon na hindi pa natin sure kung sila ba o hindi. Ay, manifesting po. Manifesting daw. College Press. Bigay ko yung Instagram account sa College Press. Oh, yan. Sige. Ba't di na lang si Tim? Hello, good evening.
Pinapatawa niyo talaga ako. Pinapasaya niyo ako. Bigay ko sa'yo, bro. Bigay ko sa'yo, bro. Pwede yan kay Renz. Pwede yan. Mas gusto ni Renz si Tatan. Di ba ikaw yun? Hindi, ikaw yun. Huwag mo hindi nadama, hindi na ako single. Nagpasahan eh. Taan naman. Diba? Pwedeng pwede. Bigay ko sa'yo si Tanya. Gusto mo? Si Tatan. Hits! Uy, May grabe. naghahanap sa'yo dito. Sige, follow mo na. Follow mo na. Ayun o, college best friend ko, Siren Dennis QI. O, dali. Dali. Malay mo, maganda, maputi. Ikaw na. Ay, sorry. Dennis QI. May tumatawag. Meron ka. Pinaba. Hi, May. May, hello. See you sa 31st. Si May, yan, single din yan. Si Tashang, single din. Ay, ang dami pupunta na single sa 31. Ano pala to bro? Swaray mo to, swaray. Swaray mo to. Itong 31. Swaray mo. So expected. Expect ka na. Practice mo na yung Earning 26 years old. Imus Cavite, oh. Alam mo saan malapit yun? Sa Bacoor. Alam mo sino sa taga Bacoor? Sabi mo sa isang Jeno, sino sa taga Bacoor? Sino? Taga Bacoor. Tita Tanya. Ay! Tama! Tita Tanya. Actually, si Tita Tanya, taga-Imus yun eh. Ayun, di ba? Nagre-representa ng Bacoor. Oo. Di ba? Buong Cavite. Uy, grabe. Ay, oo naman. Actually, buong Metro and Mega Manila. Masaya rin siguro. Actually, feeling ko naman lahat. Oo. Basta July 31, guys, gabi ha. Huwag kayo pumunta ng sobrang aga ha. Kasi pag maaga, baka hindi nyo pa kami maabutan noon. Basta July 31, pagpasok ng oras namin ni Jello, 9 o'clock up until 12 midnight. Kabomba! Sino to si Kabomba? Ay, oo nga. Kasi mami-miss out niya si Tita Tanya. Rochelle Ann's Clothing. Hello. Again, sa mga kabisyo natin nanonood ngayon, kung meron po kayong gustong ibahagi sa amin na pinakatatagong sikreto ng wala pong halong panghuhusga, gusto nyo lang po na may makikinig sa inyo, ilabas po yung bigat ng nararamdaman ninyo, pag-anin natin yan. Ito po yung Viber number namin na nakikita nyo po sa inyong mga screens. Tada! 0916-529-5595. Ayun nga pala, gagawa pala akong video. Sino nakakilala sa inyo kay Danica Santos? Ay. Hindi, sino ba to si Evangelista? Ako. Friend mo si Danica Santos? Si Danica Santos. Sino yun? Ito. Patingin nga, baka na ano ko lang yun dati. Na-add ko lang yun. Okay. Usually. Ito. Basta maganda lang. Ito. Bro, Ito. Kakilala mo to? ay hindi. Na-add mo lang? In-add mo lang? Random add lang to. Mga kliyente lang dito. Bakit ano sabi? Hindi naman. Kasi kaibigan mo na si Danica eh. Ano to eh? Alam ko na ang masabi ni. Wala. Friend niya. In-add niya ako. Oo. Tapos nagulat ako. Friend niya si Danica. Oo. Sa Qatar Air. Parang Qatar Airlines. Oo. Friend ko yun. Close ko talaga. Sobrang grabe yung pagtatanggol mo sa sarili mo. Pero lang. Sino po nakakatawa? Jello. Yo. Hindi niya kilala. Pero Inad niya. Oo. inoferan niya ng insurance kasi yun yung trabaho niya. Nice, Actually, yun yung nice, business nice. namin before network. Sa ano siya, si Danica, yung family niya, friend namin, kakilala.
Pati yung asawa ng... Mas close ko dun yung asawa ng kapatid niya. Small world. Sa Qatar nagwo-work yun si Danica. Sa Qatar. Flight attendant. Small world naman. Ang liit ng mundo, no? Shoutout kala, Santos family sa mga friends natin dyan. Hello po sa inyo. Ako po si Titan Jello. Sa mga nakasama po niya. Friend niya yung kablock ko dati. Friend niya yung trainer ko dati sa Citibank, si Miss Excel. Yes. Marami rin siyang mga... Connections. Networks. Oh, friend din niya yung dati kong yung dating team lead sa Citibank. Ito, si Miss L. Grabe. Small world Ba't pumasok kayo ng anong Sila lang. Sila dalawa. Anong nyo? Yung sana. Sabay pa talaga kayong dalawa. Baka gusto niya pang bumili. Wala na kayo dun. Uy, ito na. Ay, magtatawa na yan. Ay, ganyan. Kahit konti lang yung story. Naalok mo pala yun, no? Okay. Kaso, in-inbox ako. Okay na. Actually, DJ. Parang disappointed ka, pre. Actually, DJ yun yung sumalba sa amin. Hi, good evening. Hello po. Hi, good evening. Familiar po ba kayo sa aming programa? Yes po. Nakikinig po ako minsan. Maraming salamat po. Ma'am, ako po pala si DJ Titan Jello at kasama ko po si DJ Raketera. Yes po. Okay po. Welcome po sa ating programa sa 90.7 Love Radio. Ang ating programang Top Secret. So ngayong gabi na po na ito ay magbabahagi po kayo ng kwento. Yes po. Okay. Sige ma'am. Ready na po ba kayo ma'am? Or kinakabahan pa kayo? Inhale, exhale muna kayo ma'am. Kaya nga po. Ma'am. Ano ba? Paano ko Okay lang yan ma'am. Sige ma'am. Tutulungan kita kung paano mo simulan. Basta ikaw magtatapos ha. Umpisahan ko ma'am. Tapos tatapusin mo. Sige po. Okay ma'am. Ma'am, ano muna ang pinagkakabalaan mo sa buhay ma'am? Para medyo gumagaan naman yung ano mo. OFW po ako ngayon sa Kuwait po. Kuwait po. Ilang taong ka na dyan ma'am? Bago lang po. Kuya, 6 months pa lang po. Pero dati, before ka mag-Kuwait, saan ka ma'am? Kuwait pa din po. So Parang ilang bumalik lang dito. ilang beses ka na pabalik-balik sa Kuwait ma'am? 2 beses lang po. Tapos yung iba po kasi, galing na po akong Saudi tsaka Singapore. Wala ka namang plano mag-quit sa Kuwait ma'am? Nag-quit na po kasi ako. Ngayon, yung jowa ko or yung kalibin ko po kasi ngayon is parang in-insist niya na mag-abroad ulit ako. Okay ma'am. So Sige. pumayag ako kasi alam ko, aalis din po siya papunta ng Saudi. Okay ma'am. Sige ma'am, kwento nyo po yan mamaya ma'am. Wait po namin ma'am. Ready na po ba kayo? Yes po. Okay. Sige ma'am, start lang po tayo ma'am. LKNB. Para lang magising. Sobrang random ng mga pinagagawa namin. No? Pasensya na kayo, minsan mukha na kaming something. Diba? Na gano'n? Kinain. Sakto lang. Oo nga eh. Instrumental. True. Hoy, Mark Getio, hello. Miss na namin kayo.
Love knows no boundaries! Boundary time na! Ang swerte-swerte mo naman. Yung swerte mo hindi naman dipindi. Kasi ito na. Grabe, nanalo siya ng 1,500 pesos! Handog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity! Kaya po sa maswerteng driver natin ngayong Monday, July 13, 2026, congratulations po sa nanalo na Grab driver na may plate number na NBO 8428 na si Michael Castro. Michael Castro, ang swerte-swerte mo! Congratulations! May 1.5 ka na, nabati ka pa namin. Sasabihin namin na napakabuti mong tao talaga. Sana wag ka munang kunin ni Lord. Diba? Huwag mo na siyang kunin ni Lord. Paano naman niya masusustentuhan yung mga babae? Hindi yun. Paano niya naman ma-enjoy yung 1.5 niya, Sabagay diba? nga. Wala yung babae, si Michael Castro pa. Bigyan mo na sa akin yung 1.5 mo. Diyan Biro lang. Sa mga kabisyo natin, hindi man napalad na tawagin ngayong gabing ito. Huwag kayong mag-alala kasi araw-araw nagpapamigay po kami dito ng 1,500 pesos. Kaya Handog ito ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya magpalista ka na sa Love Radio dito po sa himpilan ng MBC Media Group, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. O di kaya naman, lagi ka lang tumutok sa 90.7 Love Radio. Galing mo dun? Hindi nga ako huminga nagkamali nga ako dun Kaya nga sinabi ko, babawi na lang ako. Kaya mga bisyo, tutok lang po palagi sa aming himpilan. At syempre kayo nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang ating programang Top Secrets. Mas kontrobersyal. Naging kabit. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:45 PM at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya ngayong gabi. Magandang gabi po, ma'am.
Hello po. Hello, ma'am. Medyo parang nakakulog po ang inyong audio. Okay lang po ba kung dikit po natin yung bibig natin dun sa mikropono ng cellphone natin? Okay po, DJ. Naka-headset earphones po ba kayo, ma'am? Yes po. Tanggalin natin yung headset earphones, ma'am, para mas malinis po namin mapakinggan yung boses ninyo. Rekta nyo po kami sa cellphone. Hello, ma'am? Okay na po. Ayun, 'di ba? Mas ganito yata natin na brief si ma'am kanina, no? Parang nito lang si ma'am naglagay ng kanyang headset tsaka earphones eh. Kaya medyo numipis yung tunog mo, ma'am eh. Ngayon, makapal na yung tunog nyo, ma'am. Pero wala na mas kakapal sa mukha namin ni Titan Jello. Okay, ma'am. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Marie na lang po. Marie. Ilang taon na po kayo? 31 years old po. 31. Sang lupalo po kayo galing, Marie? La Union po. La Union? Uy, parang sunod-sunod tayong may color na taga La Union, no? Oo. Puro taga Norte. Oo. Naimbag nga rabii. Ayan. Yeah. Marunong ka, ma'am? Karabi din. Okay. Opo, marunong po. Okay, sige. Hindi na po namin patatagalin pa kasi kami hindi masyado marunong mag-Ilocano dito. Yung boss lang namin yun. Marie, 31 from La Union. Ano ang top secret mo? Kasi DJ Rocky, napakinggan ko kasi last time dito na nag-confess yung jowa ko. Yung kalipin ko na si Jay ng Davao. Si Jay ng Davao. Okay, i-backtrack lang muna natin. Okay, backtrack lang muna natin yung top secret na ibinahagi ni Jay from Davao. Ang sabi niya doon ay parang hindi mo na na-appreciate yung kanyang effort. Tama? Effort. Opo. Oo, yung tipong pinuntahan ka niya sa La Union para hindi ka na masyadong mag-isip pero ikaw parang sakto lang yung pinapakita sa kanya, ganon. So sige, gusto naming marinig, Marie, ang iyong saloobin. Ano ba talagang nangyari? Kwentuhan mo naman kami. Ganito po kasi yun, DJ Rocky. Yung inaano niya po, yung lagi akong nag-overthink about dun sa babae niya. Hindi naman kasi mag-overthink ang isang babae kung walang basihan. So nagsimula lang po ako nag-overthink nung nakita ko yung mga messages nila sa Viber ng katrabaho niya. Meron pala talaga. Kasi hindi talaga ako nakalikot ng cellphone niya dati. Pero hindi ko alam bakit one time na curious ako at naano ako. Kaya tinignan ko yung cellphone niya. Hawak ko po kasi yung account niya sa Facebook. Malinis naman po. Pero nung tinignan ko yung mga apps niya sa cellphone, doon ko nakita yung sa Viber. Nakita ko yung video calls nila, yung kamustahan nila. Sabi ko, nagtaka ako, bakit kailangan niyo pang mag-video call? Buong araw na kayong magkasama sa trabaho. Nagtatawagan pa kayo. Tapos minsan, binubura niya na nung nalaman ko po. Kaya simula po nun, doon na po ako laging naghihinala. Tapos sinabihan ko na din yung babae na pinagseselosan ko siya. Ewan ko dun sa babae bakit hindi pa rin niya nilayuan or iniwasan si G. Tapos nagkakainuman na po sila. Yung time na sinabi niya sa akin, reason niya, ganito sa Davao, kailangan ko ihatid, kailangan safe po silang makauwi sa kanila. Yung mga ganun po. So, this time po kasi parang gusto ko pong makipaghiwalay na po sa kanya. Kasi parang mas matimbang na po yung bigat tapos sama ng loob ngayon. Kaso kasi lagi niya akong para pinaparamdam yung guilt sa akin na ginawa niya po yung best niya, yung lahat ng pundar niya nawala dahil sa akin. Yan po lagi pinapamukha po niya sa akin eh. Marie, at yung tattoo na sinasabi po niya, nakatattoo din po siya sa akin. 2 pa nga sa akin eh. Saan parte ng katawan mo pinatattoo yung pangalan niya?
Sa may shoulder ko po. Bali, dalawang pangalan. Yung isang initial lang po, DC lang po kasi. Saan Tapos yung yun? isa buong pangalan niya po. Sa sa lahat kamay yun sa po. balikat. Ah, balikat tsaka sa kamay. Opo. Mhm. Tapos siya, isang parte lang ng katawan niya. Opo, sa kamay po sa kanya. Pero malaki po kasi yung sa akin, yung pangalan niya. Kaninong desisyon Tapos yun yung yun? sinasabi niyang assurance po. Kaninong desisyon yun? Yung patato? Both po. Mhm. Pares po kami. Mhm. LDR po kasi kami dati, ma'am. Nung nasa Saudi po siya, tapos Kuwait po ako. So nagpatato kami para assurance daw po. So pumayag din po ako. Marie, medyo balikan ko lang tong mga pinagsabi ni Jay. Paano mo nga pala nalaman na si Jay yung tumawag sa amin nung nakaraan? Nakikinig ka ba dyan sa abroad? Ano po, ma'am? Shinare niya po sa akin, ini-screenshot niya din. Shinare screen niya po. partner? Kasi okay naman po kami. Nagkabati naman po kami. Siguro mga 2 days lang po kami hindi nag-usap. Kasi gusto ko po ng peace of mind. Di na po kasi ako makapag-focus sa trabaho kasi may alaga pa po ako dito. Oo nga, naririnig nga namin yung alaga mo eh. Opo, napakinggan ko yung mga pinagsasabi niya po doon. Tapos sabi niya sa akin, lasing lang ako niyan, sabi niya. Pero sabi ko, bakit kailangan mo mag-confess dito sa DJ Rocky ng natin. Tapos yung sinabi po niyang madamot ako. About dun sa pagbigay niya ng pera kay ate niya. Ayun po. Ano naman yung Hindi naman tungkol po dun ako sa madamot. madamot na yun? Ano bang sinabi mo sa kanya? Naalala ko yung sinabi ni Jay, no? Na parang kinu-question mo yung pagbibigay niya ng pera doon sa kapatid niya. Opo, ma'am. Kasi nung nasa amin po siya, sahod ko, sahod niya, siya po nagbabudget ng sa amin. Tapos nung nalaman ko umuwi siya sa kanila, sa Davao, nagbibigay siya ng ng allowance or monthly allowance dun sa atin. Kasi sa amin, hindi niya binibigay yung sahod niya sa akin eh. Hinayaan ko siya yung mag-budget para sa amin. Tapos ngayon nung nakaka-uwi siya doon, hindi na po siya yung nagbabudget, yung kapatid niya po. So anong sinabi mo sa kanya nung time na yun? Mas priority niya yung kapatid niya kaysa sa akin. Paano niya tinake Parang feeling ko DJ Rocky, parang feeling ko hindi pa siya tapos sa pagiging pagkabinata po niya. Ano na bang Tanggap hinahanap mo naman niya ngayon po sa yung isang anak lalaki? Po? Ano na bang hinahanap mo ngayon sa isang lalaki? Yung walang bisyo po. Grabe na po kasi mahal na po ng mga yosi po ngayon. Tapos malakas na po yung mga sugalan ngayon sa online. Ano bang bisyo nito ni Jay? Halos lahat po. Kabisyo. Dati po kasi sa amin, hindi naman po siya pala inom. Kasi trabaho, bahay lang siya dati. Pero nung nagkaroon siya ng kaibigan ng mga tomboy, yun na nga po yung nagkainuman sila. Diyan siya natutong mag-inom sa labas. Yun yung At kasakasama nung ngayon, niya bumalik yung po mga siya ng Davao. Bumalik ng pagiging palainom po niya. Umiiyak na yata yung alaga mo. Alaga mo ba yan o yung anak mo? Opo, alaga ko po. Parang umiyak, tapikin mo nga habang kausap mo kami. Pag ganyan kasi, bilang nanay, syempre, medyo naaawa ko pag Oo, nun, kakaawa. Oo, pag may mga naririnig tayo sa background na umiiyak ng mga bata, but hindi pa naman siya umiiyak. Pero kailangan niya ng atensyon o tapik-tapik, diba? Ganun lang. Para lang makatulog o makapag-rest. Naintindihan namin tong bigat ng nararamdaman mo, ha. At salamat din kasi naibahagi mo sa amin yung side mo. Opo. And ang tapang din naman nitong boyfriend mo na i-share talaga sa'yo yung screenshot na nakapagbahagi siya sa programang ito. Siguro gusto niya rin lang din na ikaw din makapag-share din. Baka meron kang bigat ng damdamin at ito yung magiging paraan mo para bawas ka o pagaan ng bigat ng nararamdaman mo. Kasi sabi niya nga noon, gusto niya rin talaga pagaan ng bigat ng nararamdaman niya.
So, Marie, Lagi naman po mabigat yung nararamdaman niya, DJ. mm-mm. So, Marie, ano sa palagay mo ang issue na meron kayo ngayon ni Jay? Siguro po yung palainom niya ngayon. Yun yung hindi niya kayang iwasan ngayon. Kasi every time po na mag-iinom yan, lalabas pa sila. Tapos yun, wala na po kaming call. Hindi na po siya tumatawag. Na Kaya ano ka hinahayaan ba? ko pa lang po. Parang Nakakapagod din po kasi. nag-iisip ka ba kapag lumalabas siya tas di siya nag-update sa'yo? Opo, sobra. Siyempre, nag-overthink na naman. Tsaka very wrong, 'di ba? Na naghatid pa siya ng babae hanggang doon sa may kalsada ng bahay. Ayan na nga po DJ Rocky. Hindi niya naisip yun nung magkasama po kami. Alam niyang pinagseselosan ko po yung girl. Tapos, inatid pa po niya nung nalasing. Paras din naman po silang lasing nun. Tapos ang lakas ng loob niya maghatid ng babae. Tas dinahilan Hindi pa sa'yo po niya na... inamin sa akin yun. Hindi siya umamin. Ay, hindi pa Nalaman umamin. ko dun sa mga kasama niya nung nag-aaway-away na po sila. Ba't sila Nilaglag po nag-away-away? sila. Ewan ko po, DJ, kasi yung isa, nag-away sila ng jowa niya, tapos yun, chinat po ako. Sinabi, kwento po lahat sa akin nung na nagkainuman sila, magkatabi po sila sa inuman. Tapos after nun, hinatid pa po niya yung babae. Tapos yung way po ng daanan nila is magkaiba po. Malayo po yung sa uwian hindi sa on the amin. way. Tapos yung daanan ng papunta sa girl, sa babae, papuntang dagat. Sinisid ba dun sa dagat? I mean, nandun ba sa dagat banda yung yung girl? Opo. Kasi alam niya yung bahay ng girl Kaya nagtaka nga din po ako Kabisado niya yung bahay ng girl. So, ibig sabihin nun, parang hindi lang isang beses niya hinatid yung babae. Wow. Pwede bang i-name drop dito yung babae? Ay, wag na nating i-name drop. Bigyan na lang natin siya ng alias. Anong alias ng babae? Fe na lang po. Fe. Kala ko alias ahas. Kidding aside, pinapatawa lang kita, Mama. Oo nga Fe. Oo. Fesh. Fesh. Kasi malang siya. Malang siya. Ay, nako. Si Fe. Okay. Tama ba kami ng pagkakarinig at intindi na gusto mo nang makipaghiwalay dito sa boyfriend mong si Jay? Opo. Kaso ayaw po niya Bakit ayaw niya? So, kapit pa lang. Hanggat kaya pa po intindihin, kapit muna ako. Palagay mo ba nasa kanya yung choice para magpatuloy yung relasyon ninyo? Para tumigil yung relasyon ninyo? O may choice ka din para makabitiw o makapagpatuloy ng relasyon ninyo? Kasi po, DJ Rocky, feeling ko kapag hiwalayan ko po kasi siya, parang feeling ko wala na pong sa kanya. Walang tatanggap, walang magmamahal ng gaya ng pagmamahal ko sa kanya. Parang naawa din po kasi ako Tapos, ewan ko, parang tatalikuran na siya ng mundo pag ganun. Palagay mo ba sapat yung awa mo para masabi mo na, eto na talaga yung gusto ko makasama habang buhay? Opo. Okay Bago sa'yo po yun? lang po kami nag-live-in po, siya na po talaga yung nakikita kong kasama ko sa pagtanda ko. Sana ganun din siya. So gusto mo pa ilaban tong relasyon ninyo? Opo, hanggat kaya pa po, lalaban po. Ano yung hinihintay mong mangyari para magkahiwalay kayo? Siguro pag DJ, pag naubos po talaga ako. Pag ubusin niya po talaga ako. So ikaw yung At tipo ng kusa na babae po akong na sumuko. ikaw yung tipo ng babae na sasagarin muna lahat, 'di ba? Kumbaga sasagarin ng pag-intindi, pagpapakapagod hanggang sa ubos na ganon? Opo. Ganun po talaga. Ang hirap na po kasing magtiwala ngayon, DJ Rocky. Ang hirap na din pong kumilala ng mga bago, ganun. At isa pa, yung sabi po kasi ng tatay ko, last na si Jay. So, sabi ko, okay. Kasi nakatato na din po siya. At tanggap din po siya ng mga anak ko. Mabait po naman po kasi si Jay. Masipag din po. Kaso nga, yun nga lang.
Babaero. Naghahatid lang ng iba sa hindi may pa po. malapit sa dagat, ganon. Opo. Tsaka nagbibigay sa ate, parang walang plano para sa inyo. Opo, yan nga po. Parang hindi pa siya ayaw pa niya mag-settle. Kasi kung gusto niya mag-settle noon, nung nag-live-in po kami, kahit yung libreng kasal na sana, pumayag na po sana siya. Anong dahilan niya? Bakit di niya tinuloy? Wala daw budget. Libre naman po yun. Palagay Yung mo ba gagastusin na lang nagdadahilan po siya? siguro namin, yung handa, ganun. Palagay mo nagdadahilan siya nun? Siguro feeling ko DJ Rocky hindi pa siya sigurado sa akin, kaya ganun yung dahilan niya. So, dama mo ngayon na hindi ka secured at wala kang assurance mula sa kanya, tama? Opo. Handa ka ba manatili sa ganong sitwasyon? May. Marie, Po. handa ka ba manatili sa ganong sitwasyon? Opo. Na kahit wala kang kasiguraduhan kung gugustuhin ka niya at mamahalin ka niya, hahayaan mo yung sarili mo na kumapit pa rin? Opo, kasi siguro magbabago pa naman po yun eh. Sinabihan naman po ako, kaya niya po magbago para sa akin. Kahit ginagawa ka na niyang tatanga-tanga at bubulag-bulag? Hindi ko po alam. Tanungin kita, Marie. Gaano ka ba tingin mo kamahal ni Jay? Rate 1 to 10. Sa nararamdaman Siguro mo? 5? Feeling ko lang 5? Kasi, opo. Kasi priority pa rin niya po kasi yung kapatid niya. Tatanungin kita, Marie. Tingin mo ba deserve mo na mahalin ka ng kalahati? Ate, 5% lang. Kung re-rate natin ng 1 to 10, deserve mo ba na mahalin ka ng 5% lang? Siguro po, kasi single mom po ako eh. Bakit mo naman single mom po ikaw? Ano ngayon? Anong mali doon na single mom ka? Wala ka na mahanap na taong magmamahal sa'yo? Parang gano'n na po, DJ Jello. Alam mo, Parang Marie, hirap po kasi tanggapin yung mga single mom today. hindi. Ngayon. Alam mo, Marie, makinig ka mabuti. Alam mo, unang-una, huwag mong titignan yung sarili mo na mahirap mahalin dahil single mom ka na. Opo. It's a big no-no. Diba? Na ganun yung tingin mo sa sarili mo dahil may mga lalaki pa rin na handang magmahal kahit binata pa yan ng isang single mom na katulad mo. Siguro, Marie, kung sakaling iiwanan mo yung taong itong si Jay, huwag mo madaliin na makahanap ka kagad ng taong magmamahal sa'yo. Siguro, mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung anak mo, magbigay ka ng oras para sa iyong pamilya, pero hindi ibig sabihin na dapat ibaba mo yung sarili mo na wala na magmamahal sa'yo bilang isang single mom. Opo. Wag mong baba yung level mo. Alam mo, hindi ka bawasan sa isang tao na single mom ka na. Lalo na sa isang lalaki na tunay at tapat ang hangarin para sa'yo. Wag mong hayaan na ibigay lang sa'yo yung hindi mo deserve dahil tinitignan mo yung sarili mo na as a single mom, okay na ako kay Jay. Kay Jay na nangbababae, si Jay na nangaabuso sa'yo, si Jay na sugalero, si Jay na ang daming ginagawang kalokohan at 5% lang ang kayang ibigay sa'yo na pag-ibig. Huwag mong ilagay yung sarili mo doon dahil single mom ka. Opo. Gaano ba kalaki natutulong sa'yo ni Jay? Sakto lang po. Anong sakto lang? Ano ba natutulong niya sa'yo? Yung mga financial ko po. Kapag nasa-short po ako, siya po yung nagko-cover.
Tsaka po kasi DJ Jello, mahal ko po kasi talaga siya. Sobra? Opo. Sobra-sobra. Opo. Sabi nga namin, hindi namin matuturuan ng puso mo. Yes Pero po. nandito kami para pa-realize sa'yo na deserve mo rin naman mahalin ng tama. Diba? Deserve mo Opo. mahalin ng nararapat na pagmamahal para sa'yo. Bilang isang babae. At mismong isang lalaki na po ang nagsasabi sa'yo nito. May gusto ka bang marinig kay DJ Rocky? Opo. Any advice po? Oo, para Baka sa matao ko rin po one day. para sa isang babae. Napabuntong hininga ako. Kasi nakakalungkot, 'di ba, na merong isang babae na ang tingin niya sa sarili niya wala nang magmamahal sa kanya. And Marie, gusto namin ipaalala sa iyo ni Titan Jello na kamahal-mahal ka. Na kahit meron kang anak, hindi yun kabawasan ng pagkababae mo at hindi yun po pwedeng maging dahilan para magsettle ka o mamili ka o tumanggap ka na lang basta-basta ng isang lalaki na ang ambag naman sa buhay mo ay katoksikan o yung pakiramdam na hindi ka secured at assured sa pagmamahal niya sa iyo. Sana makita mo yung ganda mo, sana makita mo nakamahal-mahal ka, nakarespeto ka, na hindi kailangang hinihingi yung pagmamahal, yung respeto, at yung pag-update. Kasi dapat standard yan eh. Kung ang isang tao minamahal ka ng tama, standard yun. Yung pagmamahal, atensyon, yung pag-update kapag nasa labas. At nag-iisip yan na, ay, hindi ko gagawin to, bibideo call. Kasi ang binibideo call ko lang, itong jowa ko. Tandaan mo na kapag ginagawa niya, yung mga bagay na ginagawa niya sa'yo, sa ibang babae, ibig sabihin, hindi ka talaga importante sa buhay niya. If he treats every girl in this world as an important person, wala talagang importante sa buhay niya. Ano pang special sa iyo? Kung ginagawa niya rin pala na mag-video call sila nung babae, naka-opisina niya. Naging mag-boyfriend-girlfriend pa kayo kung ganun din pala. Tapos hinahatid pa niya. Tapos kung hindi mo pa tatanungin, hindi pa siya masasagot o hindi pa nga talaga siya magsasabi ng totoo hanggat di mo pa malalaman mula sa ibang kaibigan. May ganun ba na... ganun ba yung klase ng lalaking gusto mong makasama habang buhay? Hindi porke single mom ka, ibig sabihin bababa mo na yung standards mo. Dapat nga kung single mom ka, mas tataasan mo pa yung standards mo. Hindi dahil sa parang egoistic ka o malaki yung pride mo. Kundi dahil natututo na tayo dun sa mga pagkakamali natin sa mga nakaraan natin. Alam na natin, mas matalino na tayo kung sinong o anong klaseng lalaki yung papapasukin natin sa buhay natin. Kasi nadali na tayo dati na nagsabi sa atin, ito yung gagawin niya pero hindi naman pala. Hindi naman pala tayo kayang panindigan. May mga lalaki lang talaga na magaling magmanipula na paparamdam sa'yo na assured ka. Manipulative po. Ha? Tama po yan, DJ Rocky. Manipulator po talaga siya. Naipapadama sa'yo na effort siya sa'yo. Pupuntahan ka pa, papatato pa yung pangalan mo. Hahatid sundo. Tapos, behind your back, may ginagawa naman palang kasalanan sa iyo. Tama. Para mapagtakpan po. Oo. Tandaan mo na ang hahanapin mong lalaki yung may integridad na kahit di mo siya nakikita, alam mong gumagawa ng tama. Ikaw pa rin ang hinahanap. Ikaw pa rin ang nasa utak at puso. Integridad. Doing the right thing even if no one's watching. Yes. Amen. Yun si Titan Jello. Tama. Thank you, Master. Napakaganda na sinabi mo ngayong araw na to. Diba? Kahit hindi kayo magkasama, gumagawa ng tama. Hindi yung pinagmumukha kang tamang hinala. Tama. Kailan ka sinabihan na, ka naman, drama mo naman. Alam mo, minsan babaliwin tayo ng isang lalaki. DJ Rocky. Mm-hmm. Back to work na po ako.
Oh, sige, back to work ka na. Alam, Pasensya ka na. shoutout ko na lang po siya. Alam ko nakikinig siya ngayon. Sige. Hello. Hi, Shout out. Kay. Alam ko nakikinig ka ngayon. Sorry. Pero at least alam mo na sobrang mahal kita. Mahal na mahal. Naantay ko lang naman na ayain mo ako magpakasal at salamat sa mga efforts, sacrifices mo sa akin. Pero hindi mo din ba nakikita na ginagawa ko din naman lahat, di ba? Yung mga sakripisyo mo, tinutumbasan ko din naman yun. Hindi ka nalugi. At ayun lang. Sana ako pa rin yung magiging ano mo. Mamahalin mo. At wag naman sanang iparamdam sa akin na second option lang ako. Ayun lang. Maraming salamat, Marie, sa iyong pagbibigay ng oras sa amin at sa pagbabahagi ng iyong top secret. Kung ano man itong gusto mong mangyari sa buhay mo, sana handa ka sa lahat ng maging consequence and nirerespeto namin yun. Kami naman dito ay mga kaibigan mo na magpapaalala lang sa'yo na kamahal-mahal ka. At Opo, hindi mo salamat kailangan po. maging desperada para sa pag-ibig. Okay? Apo. Thank you. Thank you po. Salamat sa oras. Ayan. May mga tao kasi talaga na kayang tiisin lahat eh. Kayang isugal pa rin kahit na ang hirap, masakit na, kahit wala na silang assurance, kahit di na sila secured. Dahil ang naiisip nila, wala na magmamahal sa akin. Tama. Diba? Tsaka, nakakapit sila doon sa pag-asa na isang araw, magbabago din yung partner nila. Pero, ang nakikita mo kasi doon yung potential lang ng tao, hindi yung realidad niya. At mahirap pag kumakapit ka lang doon sa potential kasi posible na hindi naman talaga mangyari yung nakikita mong magiging growth niya. Baka yun na talaga yung realidad niya. So, nasa sa'yo kung kaya mo, di ba? Kung kaya mo, hindi ko. Pero, kung hindi mo kaya, alis ka. Simple lang naman eh. Tayo rin nagpapakomplika kasi ng buhay natin eh. Kung gusto mo na mag-isip ka, magstay ka. Pero kung gusto mong maging malaya ka, Kapayapaan. oo. Maging malaya ka dun sa mga worries mo. Doon ka sa taong makapagbibigay din talaga sa'yo ng Peace of mind. peace of mind. Diba? Mga kabisyo, napakinggan niyo po ang storya ng ating caller ngayong gabi na to na si Marie. Ito po ay kabiyak o partner ni Oo. Jay na naging caller po natin noong nakarang araw. Kailan ba natin naging caller si Jay? Parang Thursday ba o Wednesday? Parang Thursday or Wednesday, partner. Yung kwento niya ay nagrereklamo siya kay Marie na napakaselosa. Oo, na hindi daw na-appreciate yung efforts niya. Yes, tama. Na pumunta pa siya ng La Union, galing Davao, para lang ipakita yung pagmamahal niya. Yung pala dahil may kasalanan siya. Oo. Maganda na ito kung sa pagtawag muli nila, magkasabay na sila. Oo nga eh. Pwede naman ninyo kasing ibigay sa amin yung Viber number ng mga partner ninyo. Kung makikipag-iwalay kayo, kung may gusto kayo ayusin, hindi nyo na talaga maayos kayong dalawa lang, tapos gusto nyo kaming maging mediator, Oo. okay lang. Damay nyo na kami. Oo, pero yun nga lang, hindi natin sure kung hanggang kailan. Oo, hanggang July 31 lang ang aming palugid. Kaya nga, sulitin na natin yung pagkakataon na magkakasama tayo. Ayan. Tuwing gabi. Ayan. Kaya mga kabisyo, muli maraming salamat po. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama nyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply. Metro's #1 Love Radio. Basic!